Annyeonghaseyo mga chinggu! Welcome po sa Wikang Korea. Ako po si Japex, isang EPS worker dito sa South Korea at gusto ko lang pong mag-share ng aking natutunan tungkol sa Korean language. Lesson 3, Pagpapakilala at Edad. First meeting. Kapag formal situation po yung pagkikita nyo, ang gagamitin nyo po ay itong first phrase na ito. Dahil ito po ay mas magalang. Kapag naman po yung pag-meet o pagkikita ng mga, halimbawa, hindi magkakilalang nag-aaral ng Korean language, or mga bagong kaklase, or mga kaibigan, ang second sentence po ang madalas na ginagamit. Pwede rin naman yung gamitin itong first sentence kung gusto nyo ng mas magalang, pero kadalasan po ay itong ikalawang pangungusap ang ginagamit kapag sa mga magkakaibigan lamang. Manasa, panggapsumnida. Nice to meet you po ang ibig sabihin nito. Very polite. Ito pong sumnida ay hindi po subnida. Ito pong biyuk or ba or b sound ay magiging mium or m sound. Ang rules po dyan, kapag itong biyuk or b sound ay sinundan ng niyon or n sound, ang tunog po ng biyuk ay magiging mium or m sound. Manaso, panggapsumnida, kabisaduhin lang po natin. Manaso, panggapsumnida, nice to meet you. Ito po yung mas magalang. Ito naman po yung casual polite o sa mga bagong kilalang kaibigan. Panggawoyo, nice to meet you. Mas madali po itong kabisaduhin kasi mas maikli. Panggawoyo, asking names. Kapag po formal situations, halimbawa po sa mga boss ninyo sa trabaho or sa mga taong mas nakakaedad or sa mga teachers, ito pong dalawang pangungusap na ito ang inyong gagamitin. Tapos ito pong pangatlo, ito po ay sa casual situations, sa mga ka-level mo or sa mas nakakabata. Songhami otoke deseyo. Songhami otoke deseyo. What is your name? Formal. Ito nga po yung sa mga mas nakakatanda sa atin or sa mga boss. Songhami otoke deseyo. Songhami otoke deshimnika? Songhami otoke deshimnika? What is your name? Formal din po ito kaparehas ng Songhami otoke deseyo. What is your name? So, paras lang po silang ginagamit sa mga mas nakakatanda sa atin. Kahit po alin dyan, pwede nyo gamitin. Kung saan kayo mas nadadalian. Okay po, kabisaduhin lang po natin. Then last, Irumi moyeyo. Irumi moyeyo. What is your name? Ito nga po yung para sa mga ka-level natin or sa mas nakakabata. Irumi moyeyo. What is your name? Ito po yung isasagot ninyo kung halimbawang tinanong kayo, pangalan nyo, tapos imnida. Halimbawang ang pangalan ay Joseph. Joseph imnida. Or I am Joseph. Pwede nyo pong isagot ito sa mga friends or sa mga boss or sa mas nakakatanda. Joseph imnida. Or I am Joseph. Ito pa po yung pwede nyong isagot. Pangalan nyo, tapos iragu hamnida. Iragu hamnida. Ito po kaya may i para po doon sa may pangalan na mayroong final consonant or patchim. Pag wala namang patchim or final consonant, pangalan nyo tapos ragu hamnida. Kanina sabi ko
Joseph imnida. Ang ibig sabihin naman nito, yung tawag sa'yo ng mga kaibigan mo, ng mga pamilya mo, kumbaga yung palayaw mo. So, yung Joseph, ang palayaw niya, halimbawa is Jo Ragu Hamnida. I am called Jo. Kung halimbawa naman pong ang palayaw mo o ang tawag sa'yo ay mayroong pachim, halimbawa ang pangalan mo ay Beni Ragu Hamnida. So, yun po yung gamit ng I sa mayroong pangalan na may pachim or final consonant. Kung wala naman po, tulad ng Jo, Ragu Hamnida. Ito naman po ang magalang na paraan sa pagsasabi ng inyong pangalan kahit hindi pa po tinatanong. Chairman, pangalan nyo, tapos imnida. Chairman Joseph imnida. Bagalan po natin. Chairman Joseph imnida. Pag mabilis, Chairman Joseph imnida. My name is Joseph. Dito naman po tayo sa pagtatanong ng edad. Naiga otoke deseyo. How old are you? Ang literal na meaning po nito ay what does your age become? Ito pong nai is age, then subject marker na ga, otoke is how or what, then itong de galing sa salitang deda, become, then yung ending niya seyo sa paraan na magalang na tanong. So, naiga otoke deseyo. How old are you? Ito po ay magalang na pagtanong ng edad sa mas nakakatanda po sa atin. Sa kalibel natin, pwede rin itong itanong sa pagtatanong ng edad sa paraan na mas magalang. Myosareyo. Hindi po myotsal. Myosareyo. How old are you? Ito pong mute is how many. Sal is old. So, dito tinatanong kung ilan yung edad. Then, ieyo. Polite din po ito, pero mas ginagamit ito sa casual kaysa sa formal. Pwede rin pong itanong ito sa mga bata. Myosareyo. How old are you? Ito naman po yung magalang na sagot kapag tinanong po kayo kung ilang taon na kayo. Edad ninyo, tapos imnida. Halimbawa kayo ay 25 years old, small dasot sal, lalagyan nyo po ng sal kasi po yun yung old. Small dasot sal imnida, or I am 25 years old. Ito naman po yung mga halimbawa ng mga edad. Sabi ko nga po sa lesson natin nung nakaraan, yung mga Korean numbers ay ginagamit sa edad. So, ito po yung mga halimbawa. Hansal, Tusal, Sesal, Nesal, Dasotsal, Yosotsal, Ilgubsal, Yodolsal, Ahubsal, Yolsal, Yoransal, Yoltusal, Yolsesal, Yolnesal, Yoldasotsal, Yolyosotsal, Yolilgubsal, Yolyodolsal, Yolahubsal, Sumusal. Ito pong 20 sa Korean numbers ay sumul. So, sa edad, pag sinasabi, sumusal, hindi binibigkas yung riyol, ra, or r sound. Sumusal, sumulhansal, sumultusal, sumulsesal,
sumul-mesal, sumul-dasotsal, sumul-yosotsal, sumul-ilgubsal, sumul-yodolsal, sumul-ahobsal, soronsal, soronhansal, sorontusal, soronsesal, soronmesal, sorondasotsal, soronyosotsal, soronilgubsal, soron-yodolsal, soron-ahobsal, mahunsal, mahunhansal, mahuntusal, mahunsesal, mahunmesal, mahundasotsal, shinsal, yesunsal, ilhunsal, yodunsal, ahunsal, pegsal. So, yan po yung mga halimbawa ng pagsasabi ng edad. Example conversation. Nagtanong si A, "Ngayot sareo, how old are you?" Sagot ni B, "Yodol sal ieo. I am 18 years old." Tanong ulit ni A, "Ngayot sareo, how old are you?" Sagot ni B, "Sumusal emnida. I am 20 years old." Hindi po sumulsal ha. Sumusal emnida. Itong mga ieo emnida ay pag-aaralan po natin yan sa mga susunod nating lessons. Karagdagang bokabularyo po tayo. Sa pag-aaral po ng Korean language, mas maganda kung marami pong alam na vocabulary words. So, ito po yung parte ng katawan. Lahat po ito ay noun. Mom, body, hip, mouth, noon, eye, qui, ear, ku, nose, olgol, face, son, hand, pal, foot, pal, arm. Kaiba po yung spelling yan ha. Ang isa ay biyup, ang isa ay piyup. Tari, leg, sunkarap, finger, palkarap, toes, mori, head or hair, tooth. Sana po ay may natutunan kayo sa lesson natin ngayon at susunod po nating lesson, atin naman pong pag-aaralan ang pagbuo ng simpleng pangungusap. Please subscribe to this channel lang po and please click the bell button para ma-update po kayo o mag-notify po sa inyo kung may bago po ang upload ng mga videos. Marami pong salamat at God bless po sa ating lahat. Mm-hmm.